Hi guys! It's me, Michelle V, and Herkish willkommen sa aking YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! It's already... Oy, magte-10 na guys. Anyways, tapos na akong magkape. Something like that. Charot. So, hi guys. Ayun, ipatong ko muna kayo dyan guys. Ako'y mag-ano ngayon, tawag dito. Wait lang, ano ba naman itong ano ko na to? Charot. Ayan. Anyways, as what I've said is, I already finished drinking my coffee. And, kumain na ako guys ng almusal ko. Ang almusal ko is yung tirang patatas at itlog nung jusawa ko kagabi. Diba? Na kung ano yung dinner niya. Ganyan. So ngayon, dahil pinaandar ko to guys kagabi, i-unload natin. Let's unload the loading system. Char. Ito ang aking gagawin. Since meron na naman akong hugasan. So, ito pa na pang pupunas ko guys kasi nga mas bet ko to. So let's start our day right. Hi guys! Charot. Diba? We are the champion of the world, my friend. Oh, the first things, guys, is, ayan, mag-quick haul tayo ng aking pinamili. Wow! Charot. Tissue. Kitchen tissue. Dahil wala na ako, guys. Ito na lang, nag-iisang natira. Ayan. Tapos yung of course, guys, ng asawa ko guys. Grabe, alam mo ba? Konting lakad ko lang. Tapos ito yung papawisa na talaga. Ang init-init sa pakiramdam. Which is, ang ano ko naman guys, ang aking suot is, nakakatuwa to. Umaangat siya, parang akala mo tuloy may tusok ka dito sa akin. Charot. Ayan. Ayan, diba? Ayan siya. Tapos ito guys. Tapos ito may, yung patong pala ako. Mayroon ako ito guys, yan. Tapos, ito. Tapos, itong jacket. Tapos, itong isang jacket. Grabe guys. Pakaramdam ko ano na ako. Tawag ito. Tawag dun. Banas na banas. Pawis na pawis. Silalagay ko lang ito guys sa ref. Yung mga aking pinamili. The first things first is bumili din pala ako guys na ito rin, tatlong ganito liver for my jusawa. Tatlo yan, saan yung isa? Ito. Yan. Tapos, bumili ako guys ng, ang tawag ito?
mushroom. I-zoom ko kayo para makita nyo ako. Char. O, diba? Nakikita nyo na ba ako? Oh, mushroom. Lagay ko na sa ref. Tapos, broccoli. Kasi lulutuin ko yun guys mamaya. Tapos, 2 carrots lang. Maganda ba ito nakuha akong carrots? Uy, parang hindi kasha. Ba yan? Bakit di ka mag-kasha, sis? You must be kasha, okay? Yan. Kumasya siya. Tapos, ito guys, yung ano to guys, snack paprika. Ito lang ang nilalagay ko guys pag nagluluto ako dahil sobrang lalaki naman kasi ng mga naandun na pangluto, alam mo yun? Okay na yan siya. Resibo. Tapos, isa lang na orange. Tapos, another margarine. Kunti na lang itong margarine namin dito guys, or yung butter na ayun, maano pala ito. Maganda rin siya. Nagustuhan siya ng asawa ko. So, bumili din ako guys. Itong isa pala namin ay wala ng laman. Ito oh. And then, bumili ako nitong half na chicken. Yan ang aming dinner namaya guys. So, lagay ko na dito sa ref muna. Wala lang naman ito. Ito yung asawa ko na. Tapos bumili ako guys ng isang Fanta na lemon na 0 sugar. Tapos bumili ako ng isang tubig. Kasi ang ginagawa ko ngayon guys, ito, kailangan yung isang bottle na ito, maubos ko siya ng buong araw para sa isang araw meron akong 1 litrong tubig. Ay, 1 litro. 1.5 ba ito? 1.5 yata to, diba? 1.5. At least sa isang araw, may ganito akong tubig na nainom. Kasi minsan, alam niyo ba, kulang ako sa tubig. Kasi nga, hindi ako pala inom ng tubig. Wala akong ibang iniinom. Tubig lang din talaga. Pero, hindi lang madami. So, pero pag nagpa-Fanta ako or something guys, ayun lang din naman. Yun lang naman. Kumbaga basta, dahil naman sa kasi ganun, kailangan ko lang ubusin yung ganyan. Ayun, wala na guys laman. So, the total of our grocery for today's video is tararararararan! Charot! Ano siya guys? Ang binayaran ko na lang is 13.43 dahil meron akong 9.25 euro na yung sa mga bottles. So, pag in-add mo siya guys, so, syempre, magiging ano na siya, 23 euro guys. Ganyan. Ganun siya. Almost 23 euro. Parang ganun. Parang 25 cents na lang 23 euro. Ganyan. So, yes. Ang ganun. So, yun. Ito yung aking pinaglagyan kanina, di ba? So, yes. Punta akong guys ngayon dun sa aking labahan station dahil I know na ang labahan ko is okay na siya. So, tinan mo zoom na zoom. Kita-kita niyo yung mukha ko. Badlaki. Charot. Ano pinagkaiba. So, yun guys. Baba lang ako. Kukuhanin ko yung aking labahan. I think tapos na siya. And then, yeah. Let's see what's the next thing to do. Kasi tapos na ako guys, nag-vacuum ako kanina, di ba? Nag-vacuum ako, ganyan. Tapos, ayun, hindi naman ako mag-map ngayon guys kasi nag-map ako nung nakaraan. So, ganun lang, vacuum lang siya. A little bit vacuum, ganyan. So, yeah, let's go down and get the clothes. Hi guys! Update! Charot! Nandito na ako sa labas. Anyways, dito ako sa may park guys. Lakad-lakad. At yes, walking.
walking at pupunta ako ng pinaka-city. Ayan. So yun, punta ako ng mga, titingin-tingin ako guys dun sa mga stores. Tapos, ayun, bibilhan ko yung aking asawa ng kanyang ano ba tawag dun? Yung spray. Ayan. So, yun, maglakad-lakad lang ako guys, exercise ba? Char. Yung ganda, parang nagagandahan talaga ako, tinan mo, oh. Kasi parang ano siya, charot. Ayan, so, yan, dito ako guys. Malapit na ako sa may pinaka, ng mga sasakyan. So, yeah. When I want to show you guys, ayan, oh. Autobahn. Char. Ay, naku po. Ay, ang river, wala masyadong water. Wala masyado. Diba? Hi guys, update. Nandito na ako sa city. Punta muna ako dito guys, una-una sa Galleria. Kung saan kagahapon dapat punta ako dito, diba? Kaso close, charot. Close, di ba sila open? Ano nakalagay dito? Sale. Sale of Red Market. Hey guys, update. Nandito ulit tayo. Ibig sabihin, pauwi na ako. Charot. Pauwi na ako guys. Naglakad pa rin ako pag mula sa bayan na punta dito para may walkie-walkie. Tingnan nyo, naka-open yung ganito ko, diba? Kasi hindi ganun kalamig. For me, it's 10 degree guys ngayon and it's very good weather as in 10 degree tapos nakalabas si Haring Araw kanina. Kaya ang ganda ng weather. Kaya sino ako para hindi maglakad? Para i-enjoy ang weather. Namimiss ko na ang init. Charot. Diba? Favorite season ko yung yung winter. What I like in winter is the snow. Yeah, kaya favorite season ko siya. Tsaka yung what do you call this one? Yung fall. Ganyan kasi nagkukulay naman yung mga nagkukulay naman yung mga dahon ng puno, ganyan. Yung mo yun. Kaya ay yung dalawa talaga na yun. Yung favorite ko. Tignan nyo guys yung dyan. Yung, hindi nyo makita yung river, no? Just anyway, dito ako dumaan guys sa park pa rin. Para wala tayo dun sa sa mga madaming sasakyan. Ay, naku po. Charot. Kasi yung sa amin kasi guys, daanan kasi talaga siya. Daanan kasi siya ng mga sasakyan. So, ganun pag naglakad ako at pag ganito ako video ako, ay hindi ako makakapagganito dahil I'm shy. Charot. Kahit nga minsan yung pag sa bahay, gagawin tapos andun yung asawa ko, nahiya talaga ako sa kanya. Which is okay naman sa asawa ko. Ito ang ginagawa ko kasi nagpaalam naman ako sa kanya guys. Kasi, syempre, yung yung buhay nila ay private. But, yeah. Dahil na nagpa-vlog ako. Oh, yung gamay bulaklak ako nakita dito purple, oh. Talaga guys, tagsibol na. Pakita ko sa inyo, wait. Yung mga ganito, oh. Ang dami-dami doon banda. Ayan, kita niya, purple. Tsaka dyan, oh. Kaya ako ay naglalakar ngayon, guys. This is the best exercise talaga. As in, yung walking. Ang sakit lang sa paa pag nasobrahan. Ganyan. But yeah. Lalaki lang talaga ang pusog-pusugan ko. Pusog-pusugan tawag dun, diba? So, simula bata, puro lakad na. Kaya talagang sadyang malaki na itong pusog-pusugan ko guys. Tapos dito, walking pa rin. It's okay. It's exercise. Kailangan to ng katawan dahil pagka lagi kang nakasakay lang, ganyan, or naka-commute, ganyan, walang exercise na nangyayari. At sa bahay din naman, lagi ka lang din charot. Hindi sa bahay din naman kasi guys, gumagawa din naman ako ng mga gawaing bahay. Which is, exercise din naman yon, pero hindi talaga masasabing exercise din talaga kasi nga ay nako, bahala na kayo. Uy, mayroon din naman doon sa may ilalim ng puno, mga yellow naman. Wait, pakita ko sa inyo. Ano ba yan? Mga bulaklak yan. So let's go guys, go home. That's the park. As you can see, ayan yung may boat. And ang tubig ngayon sa river is hindi ganun ka lalim. Pero malakas siya, oh. Pag malalim kasi yan, hindi yan siya malakas. Ngayon malakas siya. Ayan. So, let's go. So, hi guys! I'm home! Charot.
Tanggalin ko muna itong aking mga ano guys. Dahil ang init. Tama tayo guys sa mga jacket dahil grabe di ba naglakad ako. Ang init guys. Ang init. So matanggal lang yung jacket. Another jacket. Ang init. To the highest level. Naramdaman ko ngayon yung hotness. Char. Diba? Grabe yung hotness na nararamdaman ko ngayon. Wait lang. I-set up ko kayo ng maayos para magkakitaan tayo. Char. Char. Diyan ko kayo nilalagay kaya. Charararara. Charot. Diba? Ito yung aking doble guys. May doble pa ito guys sa loob. Yung ano ko nga. Yung parang ano ko na. Grabe ang init. So yes. Ano bang napamili ko guys doon? Wait, before anything else, magano tayo mag-preheat ng ating oven. Yan. Dahil mag-o-oven tayo ng chicken. Ito yung binili ko guys para sa asawa ko, yung sa kanyang spray niya. Tapos, ito guys, asawa ko rin yan. Which is, ako makain ka naman ako ng guys. Pero yung asawa ko talaga, favorite niya itong stick o na ito. Yan. Tatlo yan. Tapos, bumili ako ng sari-sari na candy. Saan ka pa? Dahil yung candy siya. Char. At ito bonbon sa manda. Ito. Eucalyptus menthol candies. Ganyan. Ilalagay ko kayo doon sa aming packet ko. Kunin ko. Charan. Diba? Ang ganda-ganda niya. Tapos wala kaming ilalaman. Sabi ko sa asawa ko, lagyan natin ng mga candies. Ano pa man din siya? Ano siya sa lamesa namin doon? Ano siya? Uniform sa lamesa. Kasi, ang akala namin ito ay 2 euro lang. Kasi nakalagay kasi doon presyo is 2 euro. Tapos yung nasa cashier na kami, 5 euro pala siya. So sabi ng asawa ko, sige okay lang yan. Kinuha na namin. Di ba kasi nasa cashier na kami. Ay nako. Kaya yan siya guys. Yan talaga siya. Nalagyan ko ng mga candies para pag kami bisita, may candies. That's the real purpose of this. Halo-halo. Diba? It's full now. Gusto niyo kung wag kumain ng candy kasi may isang bahay akong pinuntahan dati, na-invite kami. Tapos ang ang lagayan naman niya guys is siya, glass. Punong-puno naman yun ng mga ang nakalagay naman doon ay mga M&M's naman. Sobrang dami niya may M&M's ganyan. Punong-puno talaga yung malaki siguro. Kasing laki nito, medyo malaki itong konti glass siya. Tapos ganun yung nasa niya, nasa lamesa niya. So ito ay mga So, ayun. Ayun ko guys. Candies. Of course, huwag kalimutan mag-toothbrush after. Pumunta pala ako ng Ernsting. May nabili ako guys na bra. Look at that. I hope this one is okay. It's blue. Ayun o. Diba pinakita ko pa talaga sa inyo? Hindi ko alam kung size ko to. Okay. Kasi nga, hindi ko naman ito sinukat doon. Sige, try natin guys. Nakadamit naman ako. Okay naman siya. Uy, parang mas mali. Dapat pala medyo malaki, no? Nasa labas, oh. Ay, ang ganda. Sakto-sakto lang. Tignan nyo guys, oh. Pampalaki kahit wala. Ayan. So, ito lang guys. So, ayan lang. At, lilipat ko na naman kayo ng pwesto, okay? Para magkakitaan ulit tayo. Ako yung magluto na guys ng dinner. Lugos na kayong kumay. Magluto tayo guys ng dinner. Nasaan na yung ating Ito sa asawa ko to guys. Tinapay pa naman yung asawa ko, diba? Ayan. So, ito yung guys, naglutuin natin yung half. Tapos, see? Kuha lang ako dito ng konti.
Ito rin, yung ating mushroom. Yung ating, tawag ito, broccoli. Ating carrots. Parang gusto kong itorta ito. Magtorta nga ako nito, guys. Tortahin ko na ito, guys. Kasi baka masira pa to dito sa ref. Sinit na nito sa lagayan ko. Kuha tayo ng dalawa. Ang ating oven. So, yan na natin to, guys. Yan, wait, hiwaan ko muna siya ng konti dito sa kilid niya dahil medyo malaki, makapal kasi ito dito sa may ano. Para pagka niluto siya, guys, edi lutong-luto talaga siya. Ayan, so let's start. Kukuha lang ako, guys, ng broccoli. Pero hindi lahat ito ay ating lulutuin. Dahil madami ito. Let's start cooking. Diba? Nasa ibang ano na naman kayo. So, gamitin natin to, guys. Maglagay tayo ng margarine, butter, whatever na meron kayo dyan. Kasi ito, good for cooking, for baking. Yung binibili namin na isa is parang hindi siya available. Nakikita niyo na ba ako? Lagyan natin ng konting oil para hindi masunog ang ating butter. And all my ingredients are already finished. So I have here the sibuyas, the luya, the bawang. Sabay-sabay nyo yan, guys. Anyways, ang luto natin ngayon, guys, ay stir fry na ano na tawag ito? Na vegetable. This one. Stir fry mushroom na may tawag ito. Baka may sabaw-sabaw pa kasi. Ayan. Okay. Nilagyan ko siya ng ano, ng luya para pampaano niya. Ayan. Pag nag-ano na ito, guys, yung ating bawang sibuyas, ilagay na natin ang ating
tickle this mushroom. Yan. Awa, awa. Lagyan natin ng asin. Timplahan na natin. Paminta. Paprika. Lagyan din natin ng oyster sauce. Then, ilagay na rin natin yung ating sabay na yan. Para maluto sila. Ng sabay. And let's cover it. Diba guys, oh, may tubig siya. Kahit hindi mo siya nilagyan ng tubig, nagtubig siya dahil yung mga gulay natin, eh, may sarili siyang water. Usok na po sa akin. Oh, ganda. So, ayan na guys. Nilagay ko na pala yung ating mga pepper. Mga ano. Ayan na siya. Ang ganda. Look, I make the carrot sa flour, malabi. Hindi sa meat, oh. Okay, no? So, hi guys! Ayun yung ating ganap ngayon, diba? Kabisi ang inyong lola. Umaga pa lang. Charot. Ayan. So, kakain lang kami guys. At wala naman na kaming ibang ganap ng aking Josawa Bells. Ayun. So, sana nag-enjoy kayo. I hope you like this video guys. Please subscribe if you haven't yet. And please like if you enjoyed. Thank you so much guys. And I will see you in our next one. Always smile. And God bless us all. Thank you.